welcome back again to my channel. Ngayon guys, pupunta po tayo sa farm para mag-harvest po ng mangga guys. So tara, samahan niyo po ako guys. So yan guys, ito po yung pinagmamalaki po namin dito sa Pangasinan guys. Yung mangga namin dito sa Pangasinan is masarap at hindi po tumaas guys. Yan ang pinagmamalaki po namin na product po dito sa Pangasinan. So yan guys, kung gusto nyo ng masarap na mangga guys, dito lang po kami sa Kalasyaw, Pangasinan.